po sa ating bagong video tutorial. Ngayon para lang po sa mga baguhan. Alam po natin maraming magagaling diyan. Kaya i-share po natin ating nalalaman. Ang topic po natin ngayon ay start-stop circuit with overload relay. Ngayon sisimulan natin. Galing sa line 1, pupunta tayo ng overload relay. Ito siya ang overload relay. Galing sa overload relay, galing sa overload relay, pupunta tayo ng A1 ay A2. Sa A2 naman, jumper tayo pupunta auxiliary. Yan ito. Itong auxiliary. Auxiliary ng normally open. In, off. Ngayon, lagyan natin siya ng light indicator para malalaman natin kung nag-stop ba yung makina natin. Iilo to siya kapag nag-stop yung makina. Ayan. Yung isang wire lang nito. Ito natin sa baba ng auxiliary lalagay sa normally open. Ngayon sa line 2 naman tayo. Galing line 2 papunta push button, start push button. Ito siya. Ayan. Start push button. Wala pala akong push button, breaker ang ginagamit ko. Ito yung stop push button natin ay ano yan, normally close. Ito namang start push button natin normally open. Kaya mapapansin mo, ito laging nakabukas, laging naka-on, ito nakapatay. I-on lang natin to kapag bubuhayin natin tong motor natin, makina natin, or contactor natin. Galing sa stop push button, diretso naman tayo sa start push button. Yan ito, diretso tayo dyan. Ngayon ito, kailangan to ng line 2 dahil dito siya malapit. Dito ko nilalagay na yung sa light indicator natin ng stop. Yan, dito ko nilalagay. Siya malapit. Galing sa start push button, diretso natin to sa coil, sa A1. Yan dito.
Ito yung ang A1, ito yung coil ng contactor. Yan dito. Tapos A1, yan pera magpapuntang normally open ng auxiliary niya. Ng auxiliary. Ayan ito. Kailangan natin ito ng lalagyan mo rin ito ng light indicator. Light indicator start. Pag nag-start yung magnetic contactor natin, pag gumagana na to, iilaw to. Pag nakamatay naman to, ito ang iilaw. Yan. Kailangan to siya ng line 2 rin. Ng line 1. Dito natin siya ilagay sa, dito ko na lang ilagay dito sa auxiliary. Ayan. Dito ko siya ilagay sa auxiliary niya ng normally close. Ayan na siya. Ito naman, para matuloy-tuloy yung supply nito, kailangan natin itong lagyan ng isang lagyan ng linya. Kailangan dito siya sa pagitan ng stop push button saka start push button. Kailangan sa pagitan siya. Sa gitna ilalagay. Ayan siya. Ito na po siya. Ito paguganahin natin to. Kailangan pag bukas ko pa lang nito, pag on ko nitong main breaker natin, ilang to siya agad dahil hindi pa gumagana yung contactor natin. Ayan, imilaw na siya. Pero hindi pa gumagana yung contactor natin. Ibig sabihin, nakapatay pa yung makina or hindi pa gumagana yung makina natin. Ngayon, papaganahin natin. I-on natin tong start push button. Kailangan balik agad. Yan. Kasi sa original na push button, isang pindot mo, balik agad yun. Yan, ganyan siya. Ito namang stop push button natin ito. Yan, na ibig sabihin, gumagana na yung makina or yung contactor natin gumagana na. Kaya umiilaw na ito siya. Papatayin ko ulit. Stop. Yun. Yan, gumagana na siyang stop natin. Yung indicator light natin. Ibig sabihin, makapatay na yung makina. Yan, start. Yan, gumagana. Ito naman yung gumagana. Contactor natin yung gumagana na rin. Yan. Basic, ano lang to? Basic tutorial lang to. Start, stop. Yun. Sa susunod nating video, papaliwanag ko
papaliwanag ko kung anong mga function ng mga ng ano natin, overload relay. Yan. Papaliwanag natin sa susunod na video natin. Kaya abangan nyo ang susunod kong video. Yan, maraming salamat sa mga nanonood sa video ko. Kaya abangan nyo mga susunod kong video. Marami pa akong ituturo sa inyo.